Hello vlog, this is RK and welcome to Makati Diamond Residences. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go! Welcome to my room. Nandito tayo ngayon sa Diamond Residences here in Makati. So, medyo social talaga itong room na to. Tingnan natin. So, meron siyang lutuan. There. Meron siyang free. Yeah, it's free. Pag Pilipino, matutuwa kapag madaming free, right? So, meron siyang oven. Usually, kapag mga residences talaga, may kitchen siya. Alright, so meron tayong refrigerator. So lahat ng refreshment ay bibigay sa atin. Refreshment ba yun? Refreshment ba ito? There, refreshment ba ito? Hindi naman. Then, Coca-Cola. A soda. And this one. Ano to? Hindi ko alam. Ano to? Ay, hindi. Para sa water. Para sa water system. I think yung ano yun, yung filtration chorba. And meron tayong, wow, I feel safe yan. Meron siyang pampatay ng sunog. So, prepared siya. And this one, what is this? Okay. Ang ating cabinet. Ano ang laman nito? Wow! Yeah. So, meron tayong panlinis, panluto, lutuan. And, ano ba isa? This one. Okay. Wala. And smart closet. Siyempre, hindi nawawalang bathrobe. And yung kahadiyero. And plancha. Alam mo naman, umilig tayo mag-plancha. And syempre, salamin. And this is my bedroom. Meron siyang pa-painting dyan. And my bedroom for one night. My bedroom, my bed for one night. Yan. So, meron pa siyang coffee table. Then, meron akong office table. Ang tawag kasi nila dyan. Basta may tawag dyan. Alright, so this is my bedroom. Hotel tour. So, okay. Ano pang meron dito? Meron tayo. Meron siyang kit. What is this kit? Fire escape mask. Wow. So, tingnan mo, no? Nag-i-innovate na talaga ang hotel. So, sobrang safe na safe ka dito. And, syempre, meron tayong clock. Ayan, with speaker. Bluetooth speaker. Pero grabe yung painting, Gusto ko yan. It's my TV there. And, syempre, ang ating bathroom. Wow! Meron siyang conditioner and shampoo. Hindi mo na siya pwedeng i-uwi yan, guys. Diba? Nag-uwi tayo ng mga shampoo, mga soap. Ayan. Pero, hand wash pala to and lotion, sorry. So, parang yung visit ko sa Japan, ganun din, puro litro-litro na siya, hindi mo siya pwedeng iuwi. Pero nandito pa rin yung kanilang mga disposables. There. And ano to? Bubble bath. Meron pa yung bubble bath. Ito yung bathtub natin. Sino mahilig mag-maximize ng bathtub? Yan. Gusto ko itong part na to. Yan. Yung para sa ulo mo. Kasi yung iba wala talaga eh. So yung towel yung nilalagay dito. And syempre yung ating trono. Meron siyang pag-bidet. Wala siyang ganyan lang talaga. Pusit-pusit. Diba yung iba talaga? Diba? Complete.
And what else? They have, oops, blower. And wala na. Tissue. Ayan. So, yan yung ating tour. Quick tour. Ano pa meron dito? Kinakialaman. Ayan. Ayan. And yung kainan. Ayan. Plato. And that's it. So, thank you so much for watching my hotel tours. Sa lahat kasi ng travels ko. Totoo akong i-vlog yung mga hotels at least meron kayong idea kung saan ang maganda, ano i-book nyo, mga gano'n, diba? I love you guys! Happy Valentine's! Hello! Share ko lang yung tweet kanina ni Alessandra De Rossi, yung artista tayo ngayon. Sabi niya, laging sinasabi ni Ermats ko nung bata ko, hindi lahat na nakangiti sa'yo ay gusto ka. Hindi porket nakangiti sa'yo ay mahal ka. Hindi ko pa rin siya natututunan, sabi niya. Lagi akong naniniwalang sincere ang isang tao at lagi akong naniniwalang mabuti sila. Pero, lagi akong mali. Alessandra De Rossi. Yan, February 15, 2020. Ha? So, syempre ako naman, nabasa ko siya. Kaya, nag-comment naman ako. Ano ang comment ko? Where's my comment? Sabi ko naman, that's compassion. The deeper sense of love. All out love. Loving others without condition and judgment. Yung kaya mo silang mahalin kasi punong-puno ka ng pagmamahal mula sa pamilya, mula sa kaibigan, at sa may kapal. At, reply siya. Salamat. Oh, di ba? Mga artista ang peg. Haha. So, every day is a Valentine's Day. So, make it special every day. For your loved ones, for your friends. Kung single kayo, ano naman ngayon? Bakit kung magkaka-love life ka ba? Palagi bang masaya? Hindi na naman. Diba? So, season lang yan. So, enjoy your season. Thank you so much for watching my vlog. This is RK. Okay. Bye.